Maging maalab sa makabagong teknolohiya tungkol sa pagsasaka. Ating alamin kung ano ang mga dapat gawin tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Linangin ang kaalaman sa Palay-Aralan. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute at PhilRice. Matuto at mag-aral kahit nasa bahay. Makinig at manood sa 87.9 Radyo Periodiko, ATI Bicol Facebook page at ATI Bicol Sarabay YouTube channel. Tuwing Martes, alas 10 ng umaga at replay tuwing Linggo, alas 9 ng umaga. O, wala nga absent para sa tuloy-tuloy na pag-unlad sa Palay-Aralan sa makabagong pagsasaka sa himpapawid sa probinsya ng Catanduanes. Maging matalino sa pagsasaka, makinig at matuto ng mga kapaki-pakinabang at makabagong kaalaman sa Palay-Aralan. Halina't maging matalinong magsasaka! Marhay na aga Bicolandia, mayad na aga Catanduanes. Ako po si Kuya Chan at welcome po sa ating broadcast launching o pinakaunang episode ng ating Palay-Aralan sa makabagong pagsasaka sa himpapawid. School on the Air on Smart Rice Agriculture sa probinsya ng Catanduanes. Hatid sa inyo yan ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute Regional Training Center 5 o ATI Bicol, ng PhilRice at ng lokal na pamahalaan ng probinsya through the Office of the Provincial Agriculturist o OPAG na pinangungunahan ng Provincial Agriculturist Ma'am Nelia Teves at ng ating Provincial Rice Coordinator Ma'am Lorna Vargas at syempre ng ating Municipal Rice Coordinators sa 11 munisipyo ng Catanduanes. Tayo ay napapakinggan at napapanood sa 87.9 Radyo Periodiko, ATI Bicol Facebook at ng ATI Bicol Sarabay YouTube channel. Tuwing Martes alas 10 ng umaga at replay naman tuwing Linggo alas 9 ng umaga. So isang oras na hitik sa kaalaman sa Palay-Aralan simula ngayon March 28 hanggang June 27, 2023. Ating alamin kung ano ang mga dapat gawin tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. So, kumusta naman ang lahat? So, naway lahat ay umaasenso at syempre umuunlad. Magandang araw sa ating 2,500 rice farmer enrollees sa mga bayan ng Verac, San Andres, Caramuran, Pandan, Bagamanok, Panganiban, Viga, San Miguel, Bato, Baras at Higmoto. Ngayon pa lang ay taus-puso na kaming nagpapasalamat sa pagtangkilik at pagsuporta sa programa at syempre ang adikain ng kagawaran ng pagsasaka. So ngayon nga ay nabanggit ko na ito ay ang broadcast launching ng programa. So simulan natin ang lahat na mapakinggan ang mensahe mula sa aming butihing Director 4 ng Agricultural Training Institute, Ma'am Remelin Recoter. Palay-Aralan. Sa ating mga kasamahan sa DA Regional Field Office at ATI Regional Training Center, sa ating partner radio stations at iba pang media companies, sa lahat ng mga kaagapay nating government agencies at technical experts sa iba't ibang institusyon, at sa panibagong batch ng participants ng ating School on the Air on Smart Rice Agriculture or SOA SRA. Isang mapagpalang araw. Malaking karangalan ang makasama kayong muli sa pangatlong taon ng programa. Lubos na pasasalamat ang aming ipinaabot sa mga ahensya, organisasyon, grupo at mga taong nasa likod ng implementasyon ng SOA SRA, lalo't higit sa mga lokal na pamahalaan at institusyon sa rehiyon. Hindi magiging posible ang pagsusulong ng karunungan para sa ating mga magsasaka ng palay at iba pang mga practitioners sa kanayunan kung hindi dahil sa inyong aktibong suporta. Para naman sa ating mga rice farmer participants, welcome po sa ating SOA SRA. Ang inyong pagtanggap at pagtangkilik sa mga programa ng kagawaran at ng ATI ang dahilan kung bakit patuloy ding dumadarami ang aming mga ganitong klase ng inisyatibong pagpapabuti sa kalagayan ng industriya ng bigas sa bansa. Taong 2019,
nang unang mailunsad ang programang SOA-SRA. Magmula noon, patuloy pang dumarami ang mga tagapakinig sa iba't ibang dako ng bansa. Nangangalugan lamang ito na talagang handa ang ating mga rice farmers na matuto ng mga makabagong pamamaraan ng pagsasaka ng palay. Bukod sa mga bagong teknolohiya, kabilang rin dito ang produksyon ng mga alternatibong variety para masigurong sapat ang supply ng bigas sa Pilipinas. Tunay na kailangan pang mapataas ang antas ng kasanayan ng mga smallholder rice farmers at local intermediaries sa kabila ng mga napapanahong hamon sa produksyon, gaya ng pagtaas ng presyo ng abono at maging ang pamamahala sa irigasyon. Mapalad ang industriya dahil naging ang kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. na siya ring nagsisilbing kalihim ng kagawaran ng pagsasaka ay patuloy na nagbibigay prioridad sa pagpalaganap ng mga makabagong teknolohiya at inobasyon tungo sa pagpapaunlad ng produksyon ng palay. Matatandaan na simula pa lamang ng kampanya ay mariinang isinulong ng Pangulo ang kalagahan ng modernisasyon sa industriya. Ang School on the Air ay isa lamang sa mga pamamaraan ng pagbibigay serbisyo sa agrikultura gamit ang distance learning. Sa pamamagitan ng radyo ay mas mabilis nating mapalaganap at mailipat ang mga modernong konsepto at makabagong teknolohiya sa pagsasaka ng palay. Gamit ang radyo at social media, mas madali nating kayang maabot kasama ang inyong pamilya saan man kayo, anumang probinsya, munisipyo o baryo. Kaya naman natitiyak namin na magiging produktibo ang inyong pagsubaybay sa School on the Air, Smart Rice Agriculture at talagang magagamit ninyo ang inyong mga sakahan, ang mga smart rice farming techniques at key check areas na matutunan nyo mula sa programa. Pagkatapos nito ay magkakaroon kayo ng mahalagang gampanin na maibahagi ang mga bagong kaalaman sa mas marami pang mga rice farming communities. Makakaasa po kayo na madaragdagan pa ang mga smart rice training programs at massive learning programs na inilunsad ng ATI ngayong taon. Kabilang po rito ang mga support programs ng DA National Rice Program at iba pang suporta sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF sa pakikipag-ugnay sa mga lokal na pamahalaan. Gaya ng palagi naming paalala, kinakailangan lamang po na siguruhin na kayo ay rehistrado sa Registry System for Basic Sector in Agriculture or RSBSA. Kapit-bisig tayo sa pagsulong ng masaganang industriya ng palay para sa pangkalahatang kaunlaran ng ekonomiya. Sa pamamagitan ninyo bilang aming mga kasangga sa pag-unlad, madali nating makakamtan ang modernisasyon at industrialization ng agrikultura sa bansa. Sa pagtutulungan ng bawat isa, gigising ang susunod na mga henerasyon sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Muli po, maligayang pagsusubaybay sa SOA-SRA program. Maraming salamat at mabuhay ang mga magsasakang Pilipino. Maraming salamat Ma'am Remy sa mensahe at suporta. So nabanggit nga kanina ni Ma'am Remy na ito ang ikatlong taon na ng programa at patuloy ang mga ganitong innovation dahil din yan sa patuloy niyong pagtangkilik sa aming mga programa. Ituloy-tuloy na natin, pakinggan rin natin ang mensahe mula sa aming butihing direktor ng ATI Bicol, walang iba kundi si Ma'am Elsa A. Paron. Mapagpalang araw sa ating lahat as we launch the Palay-Aralan sa Makabagong Pagsasaka sa Himpapawid o School on the Air on Smart Rice Agriculture, SOA-SRA in the province of Catanduanes. We have so many reasons to look forward to. Mayroon tayong 2,500 na magsasaka bilang kalahok na magmumula sa 11 munisipyo. Sa loob ng 2 araw bawat linggo, tatalakayin ang mga makabagong teknolohiya at paraan ng pagsasaka ng palay.
Pagtutuunan natin ng pansin ang climate change sa pagsasaka at paano ito matutugunan upang sa level pa lang ng mga magsasaka ay matutugunan niya ang mga hamon ng panahon. Ang SOA SRA ay binalangkas ng Department of Agriculture at PhilRice Joint Task Force on Scaling Rice Technologies upang maabot ang critical mass rice farmers nationwide. With Palay Check System as the platform, the subject content will focus on the entire value chain in the broader context of climate change. Mithiin nating mapataas pa ang ani ng probinsya at mapababa ang gastos ng pagsasaka gamit ang mga akmang pamamaraan at makabagong teknolohiya. Bukod dito, tatalakayan din ang post-harvest operations at marketing. Dito, partner natin ang Provincial Local Government Unit of Catanduanes sa pamumuno ni Governor Cua through the Office of the Provincial Agriculturist or OPAG. It is always a pleasure to work with OPAG, headed by our Provincial Agriculturist, Ms. Nelia Teves. Our special thanks to our Provincial Rice Coordinator, Ms. Lorna Vargas, and to our Municipal Rice Focal Persons. Gusto ko rin pong pasalamatan ngayon pa lang ang pool of resource persons mula sa PhilRice at sa iba't ibang ahensya ng Department of Agriculture. Of course, ang ating partner radio stations, 87.9 Radyo Periodiko at Catanduanes State University, Panganiban Campus Radio in helping us to reach our intended participants. At ngayon pa lang, salamat sa 2,500 na magsasakang magbibigay oras at panahon para matuto sa programa. Hangad namin maging gabay ang talakayan tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon. Mayad hapon, asen Diyos mabalos po. Maraming salamat po ATI Bicol Center Director Ma'am Elsa A. Parot sa mensahe at pagbibigay suporta sa ating programa. Sabi ni Ma'am na magiging daan ang talakayan na ito upang maabot ang mithiin nating mapataas ang ani sa probinsya at mapababa ang gastos sa pagsasaka gamit ang mga akmang pamamaraan at makabagong teknolohiya. Simulan na natin ang unang topic ng talakayan ngayong araw. Ito ay tungkol sa pagbabago ng klima o yung tinatawag nating climate change. Pakinggan at matuto tayo tungkol sa makabagong pagsasaka. Maging matalino sa pagsasaka, makinig at matuto ng mga kapaki-pakinabang at makabagong kaalaman sa Palay Aralan. Halina't maging matalinong magsasaka. Palay Aralan sa Radyo. School on the Air program ng Department of Agriculture. Aborido itong si Kaloy. 3 araw na kasing nag-uulan sa kanilang bahaing baryo. Pangamba niya ay baka hindi raw makarecover ang kanyang nalubog na palayan, lalo na at nagsusuwi pa lang ang mga ito. Kung bakit ba naman kasi ang dalas ng pag-ulan dito sa amin? Tapos tuloy-tuloy pa. Buti sana kung mahina lang. Naku, paano na yan? Nagsusuwi pa ang palay ko 3 araw nang hindi humuhupa ang tubig. Ay sus, Ginoo! Anong eksenang drama ba yan, asawa kong Kaloy? Ang aga-aga pa ay panay na ang sentimento mo riyan. Huwag kang mag-alala, Kaloy. Makaka-recover ang palay natin sa paglubog na yan. 3 araw pa lang naman lumalangoy ang palay Nag-aalala ka na agad-agad. Marga, naririnig mo ba yung sarili mo? 3 araw ng lubog ang palayan natin. Nagsusuwi pa lang ang mga yan. Baka masayang lang ang mga pinaghirapan natin sa pagtatanim ng mga yan. Naku naman, kabiyak ng puso ko. Tama ka. 3 araw ng lubog sa tubig ang palay natin. Tama ka ulit na nagsusuwi ang ating palay. Pero maniwala ka, Kaloy. Makaka-recover pa yan. NSIC RC194 o yung tinatawag na Submarino 1 ang variety ng ating palay. Iyong palay na marunong sumisid. Anong ibig mo sabihin?
Bakit naman makaka-recover sa paglubog ang Barating Submarino 1? Nakalimutan mo na ba? Iyan ang pabatid ng DA PhilRice. Sabi ng mga eksperto ay magtanim ng mga barating matibay sa mga lugar na nalulubog. Ang sabi pa nga ay kahit abutin pa ng 2 linggong nakalubog ay hindi malulusaw ang Submarino 1 basta't nagsusuwi pa lamang. Ganun pa? Mabuti na lang at may mga variety ng palay na pwede sa nalulubog na palayan. Balik na garod tayo sa kwarto. Hindi na ako mag-aalala. Matulog pa tayo at maaga pa. Total, matibay naman pala sa lubog ang palay natin. Anong matulog ulit? Naku Kaloy, magsaing ka na nga ng agahan natin at itutuloy ko pa ang panaginip ko. Ang ingay mo kasi. Nagising tuloy ako. Tapatan natin ang nagbabagong klima. Ang abnormal na pagbabago ng klima o ang tinatawag na climate change ay bunga ng mga pangyayari sa kalikasan at mga gawain ng tao tulad ng pagsusunog, paggamit ng maruming enerhiya at gasolina at sobrang paggamit ng kemikal na pataba at pestisidyo sa agrikultura. Ang pabago-bagong klima ay lubang nakaaapekto sa palay. Nagiging maiksi ang mga uhay at payat ang mga butil kung kapos sa tubig ang palayan. Dagdag pa riyan, madali rin itong atakihin ng sakit na rice blast. Kapag malimit lubog ito sa tubig naman ay kadalasan kakaunti magsuwi, madaling tumumba at gustong-gustong kapitan ng sakit na bacterial leaf blight. Magandang araw mga kamagsasaka. Ako po si Mang Fred at welcome sa ating programang Palay-Aralan sa Radyo, School on the Air program ng Department of Agriculture. Exciting ang talakayan natin ngayong araw. Usapang climate change o pabago-bagong klima ang tatalakayin natin. Ayon sa mga eksperto, ang climate change ay ang abnormal na pagbabago ng klima sa iba't ibang parte ng daigdig. Kasali rito ang Pilipinas. Ito ay dulot ng malawakang pag-init ng mundo o global warming. Uungkatin at hihimayin natin ang mga sanhi kung bakit natin nararanasan ng climate change at ang epekto nito sa ating pagpapalayan. Malalaman natin kung may magagawa ba tayo ng makasabay sa agos ng climate change. Ano-ano ba ang mga estratehiyang pwedeng gawin ng ating mga magsasaka upang panalo pa rin sila sa kanilang pagsasaka? Makakapanayam natin ngayong araw si Dr. Ricardo Orhe. Isa po siya sa mga scientist ng PhilRice. Magandang araw po, Sir Dong. Magandang araw din, Mang Fred, at magandang araw sa lahat ng inyong tagapakinig. Sir Dong, ngayon po ay nararamdaman na natin ang napakainit na panahon at tumitindi na ang malalakas na bagyo. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa climate change. Pakipaliwanag nga po, Sir Dong, ang climate change at bakit natin nararanasan ito? Yeah, kagaya ng nabanggit nyo, ang climate change ay pangkaraniwang pagbabago ng klima sa iba't ibang parte ng mundo. Dulot ito ng malawakang pag-init ng ating mundo o yung tinatawag na global warming. Ang ating mundo kasi ay mayroong nagbabalot na tinatawag na greenhouse gas layer. Dati nang mayroong ganyan. Ito ay nandyan upang ang temperatura ng mundo ay nasa katamtaman lang upang mabuhay ang tao, ang mga halaman, ang mga hayop. Dahil kung wala yung greenhouse gas layer ay napakalamig ng mundo. Ngunit ang nangyari ngayon ay kumapal itong layer na ito dahil na rin sa mga aktibidades ng tao. At dahil sa pagkapal nito, yung init na galing sa araw ay natatrap at hindi na maraming naiipon. At yun ang dahilan kung bakit merong pag-angat ng init sa ating mundo. At yung pag-angat ng temperatura, ito na yung dahilan kung bakit may abnormal na pagbabago ng klima. So yun po yun. Nabanggit po natin, Sir Dong, yung mga gawain ng tao na nakapagdudulot ng pag-init ng mundo. Ano-ano po bang gawain sa bukid ang nakakapagpapalala sa climate change? So, kung sa bukid, sa agriculture, lalo na ngayon at kailangan na nating mag-mechanize ng ating mga farming operations, gumagamit tayo ng mga makinarya na siyang pinapaandar gamit ang mga tinatawag nating fossil fuels, mga gasolina, crudo. So ito pag
ito ay nasusunog o pinasok sa engine, sa makina, ang lalabas niyan ay carbon dioxide na isang uri ng greenhouse gas. So yan yun, dadagdag na naman yun sa greenhouse gas sa ating kalawakan. Isa pa yung paggamit ng mga karamihan inorganic fertilizers at saka mga pesticides. So sa paggawa ng mga fertilizers na ito, may mga natatawag din nating emissions o greenhouse gas emissions. Pati na rin ang paggamit ng iilang mga fertilizer na pag-apply sa lupa, may mga emissions din in the form of methane or iba pang klaseng greenhouse gas. So sa mga upland areas, sa mga magsasakang kailangan nilang magtanim, pero dating may mga puno ng kahoy, puputulin na itong mga kahoy dahil gusto nilang magkaingin at taniman ng mga mais o iba pang mga halaman. Yung pagputol ng mga kahoy ay nakadagdag din yan dahil ang mga kahoy ay sila sana yung sumisipsip pa ng carbon dioxide na isang uri ng greenhouse gas, ngunit dahil naputol ang mga kahoy, naiibsan yung, mas lalong nadagdagan yung pag-increase ng ang greenhouse gas sa kalawakan. Sa rice farming, mga rice farming practices, itong continuous flooding, base sa pag-aaral, ay may methane emissions din. Na ang methane kasi ay isang uri din ng greenhouse gas. Kaya nakapagdagdag din yan ng greenhouse gas sa ating kalawakan na siyang nagpalala ng climate change. Ganun po pala yun, Sir Dong. Pati pala yung pagtatanim natin isa pa rin pala yung pagsasaka sa pagdudulot din ng pag-init ng mundo, ano po? Ang tanong po natin, Sir Dong, may mga pamamaraan ba upang maibsan ang pahirap ng climate change? Yes, merong magagawa ang bawat isa. Unang-una dito sa mitigation part, ibig sabihin yung matigil yung pagdagdag pa ng mga greenhouse gas. So unang-una, iwasan gumamit ng fossil fuels. Yung lalo na ngayon ay halos lahat ng mga tao ay meron ng sasakyan sa kanilang mga pamilya. Ayan, nagdadagdag talaga yan ng mga greenhouse gas. So kung maipromote natin yung paggamit ng mga bisikleta o mga sasakyan na gumagamit ng renewable o biofuels, yon, isa yon sa mga pamamaraan. Yung magtanim ng maraming puno ng kahoy kasi ang kahoy ay nagsisipsip ng carbon dioxide, yan, nakakatulong din yon. Yan yun sa part ng mitigation. Dito naman sa kung paano natin malabanan itong mga epekto na nandyan na, halimbawa tagtuyo, tag-ulan, lakas na bagyo, ay kailangan talaga nating mag-adapt, kailangan nating mag-adjust. So may mga teknolohiya ngayon makakatulong upang maibsan ang mga pagpahirap ng climate change. Ang isa pa, gawing mas productive ang mga practices natin sa bukid. Halimbawa, kung kinakailangang i-maximize pa ang gamit ng lupa at kung ano pang mga ibang mga income generating activities na magagawa upang magkaroon ng mga sapat na income na makapag-response pa. Marami tayong options to respond dito sa climate change. Mayroon po palang tinatawag na mitigation sa ka-adaptation, ano po? Sir Dong, ano-ano po yung maaaring gawin para mapagaan ang hindi po kanais-nais na epekto ng climate change? Dito para sa ating mga magsasaka, ang number one talaga naming na-advocate yung mag-diversify ng mga farming activities. Huwag lang magpalay, kundi gamitin yung mga ibang space sa kanilang bukid para taniman ng ibang crops o anumang mga activities na para magkaroon sila ng iba pang sources ng income. Kaya pinopromote namin itong palayamanan na kung saan magtanim ng palay, tapos yung ibang mga space, taniman ng ibang crops, ng mga short duration crops, high value crops, yung ibang mga pwede pang maggamit na space, pwede mag-raise ng manok,
pwedeng mag-raise ng tilapia. Yung mga byproducts ay magagamit natin upang mabawasan yung mga gastusin sa bukid. Halimbawa, yung rice straw natin, after maani ang palay ay magagamit natin sa mushroom production na siyang dagdag kakitaan din. At pati na rin doon sa vermicomposting. So, number 1 ay yung mag-diversify ng sources ng income. Pangalawa, i-maximize yung income na ma-generate per unit space sa area. Halimbawa, kung pwede tayong mag-process, kung pwede sa halip na raw product ang ibenta natin, baka pwede pa siyang i-process para mas mataas ang kanyang value o yung tinatawag na value adding technologies pwede natin ma-apply sa ating mga operations sa bukid. Ang iba pa ay gumamit tayo ng mga tinatawag nating climate smart technologies or technologies for climate change adaptation. Isa na dito, halimbawa yung alternate wetting and drying. Ang palay ay mahilig sa tubig. Gusto niya palaging maraming tubig. Pero base sa pag-aaral, hindi kailangang palaging babad ng tubig ang bukid. So pwedeng may alternate wetting and drying na tinatawag at ito ay nakakabawas ng pangangailangan ng tubig lalo na sa panahon ng tagtuyo na kung saan ay limitado ang supply ng tubig. Ang isa pa, gumamit ng mga teknolohiya na nag-address ng mga specific na concern sa climate change, mga hazards. Halimbawa, panahon ng matinding tagtuyo, maaring hindi na pwedeng magtanim ng palay dahil magastos sa tubig, kundi magtanim na lang ng ibang crops, high-value crops or short-duration crops, mga vegetables. Dito, maraming mga teknolohiya gaya ng mga efficient irrigation system, drip irrigation system na magamit natin upang ma-maximize yung gamit ng tubig na napakalimitado ang supply sa mga ganong sitwasyon. So may mga teknolohiya po tayong magagamit upang mapagaan ang mga di ka nais na epekto ng climate change. Ayun, napakarami po pala ng pwedeng gawin. Doon pa lang po tayo sa pagpapalay, Sir Dong. Iyon pong nabanggit natin kanina, syempre sa pagpapalay usapan natin. May mga variety po ba ng palay na pwede nating sabihin na matatag sa climate change, Sir Dong? Ay, opo, Mang Fred. May mga varieties tayo na matatawag nating matatag. Malawak lang itong climate change. Saklaw natin yung tagtuyo, matinding tag-ulan. So sa mga panahon na limitado ang supply ng tubig o yung tagtuyo o matinding tagtuyo, meron tayong mga tinatawag na drought resistant na rice varieties. Sa mga panahon naman na tuloy-tuloy ang tag-ulan na hahantong doon sa pagbaha ng mga palayan, meron na rin tayong mga varieties na na-develop na water submergent tolerant varieties. Ibig sabihin, kung nasa vegetative stage pa sila, kahit sila malubog ng tubig ng ilang araw, at pagbalik noon, makapag-recover pa sila na walang decrease ng ani nila. Meron ding saline-tolerant rice varieties. Yung pagpasok ng tubig alat sa mga rice fields kasi karamihan ng ating mga rice fields ay nasa coastal areas. So, isa sa mga epekto ng climate change ay yung rise in pag-angat ng water level, seawater level na siyang may effect doon sa mga rice fields na nasa malapit sa coastal areas. So meron tayong mga rice varieties din na kung sakaling medyo may alat na yung lupa sa kanilang bukirin, ay nakapag-tolerate din ito ng certain level ng salinity. Isa pa sa mga na-develop ng ating mga plant breeders ay yung heat-tolerant rice varieties kasi ngayon nga yung global warming na nga may pag-angat ng temperatura. So may mga varieties na rin na
mas nakapag-tolerate sila ng mas matataas na temperatura kumpara sa iba. At isa pa dito, mahalaga na rin na gumamit ng mga early maturing rice varieties kasi ang hinahabol ngayon yung mapadali yung time na nandoon ang palay sa bukid, baka maabutan pa ng bagyo. Malaking tulong itong mga early maturing rice varieties ngayon kasi hindi madali na silang anihin na maani na sila sa time na darating na yung mga malalakas na bagyo. So isa din dito yung mga perfect na pag-timing noong pagtatanim. Yun po siguro. Yan, napakarami po pala na pwedeng itanim para sa iba't ibang sitwasyon. Ano po, Sir Dong? Pero narinig na po namin yan eh. Yung parang pong nalulubog na area, yung sinasabi nila na submarino na variety. Pero yun pong mga yan, Sir Dong, ay para pong di karaniwang tinatanim ng mga magsasaka. Sakali po kayang magtanim ang ating mga kababayan, saan po kaya kami pwedeng bumili ng mga ganyang variety? Ang field rice naman ay patuloy na nag-produce ng mga varieties, iba-ibang varieties ng palay, lalo na sa mga ganitong sitwasyon. So meron tayong mga available variety niyan. Ang ano lang, kailangan lang natin ng tulong ng mga seed growers na siyang magpaparami nito. So kung source din lang ng mga rice varieties na ito, meron po ang field rice. Ito po yung mga foundation seeds. Pero yung sa pagparami nito, kailangan natin yung mga partner na mga seed growers na siyang magko-commercialize o sila na yung magbebenta ng mga certified seeds ng galing sa mga varieties na ito. At siguro, maaring banggitin nyo na rin yung malaki kasi ang tulong ng tech center natin dito sa mga information related sa availability ng mga rice varieties natin. Tama po, Sir Dong. Kasi pag gusto namin bumili ng binhi ay magte-text lang po muna kami sa text center ng PhilRice. Kabisado po namin yung number na yan. Ang numero po ay 0917-111-7423. Sa pag-text o pagtawag sa PhilRice Text Center ay malalaman mo ang mga katangian ng isang variety at kung available pa ito. Sir Dong, baka may karagdagang mensahe pa po sila sa ating mga tagapakinig. Sige po. Sa ating mga tagapakinig, ang climate change ay ito yung matatawag din nating new normal. Actually, wala pa itong COVID-19 pandemic na siyang tinatawag nating new normal. Ang original na new normal ay ang climate change. Kasi nandyan na yan, hindi na nating pwede baliwalain. So, kailangan nating mag-adjust ang ating mga pamamaraan sa bukid. Kailangan nating i-adjust para malabanan, maibsan yung hirap dulot ng climate change na ito kasi magtatagal ito at hindi ganun kadali na maibalik yung dati kasi ang pagkapal ng greenhouse gas kung paano solusyonan yan ay isang global effort. Hindi natin masolusyonan na tayong mga Pilipino lang, kundi lahat ng mga tao sa mundo. So, kung nakaranas tayo ng malalakas na bagyo, ibig sabihin yan, hindi lang yung nakalipas, kundi posible pang mararanasan yan in the future na kailangan din nating paghandaan. Yung mga matinding tagtuyot na yan, El Nino, La Nina, ay babalik at babalik yan. Kaya kailangan din nating paghandaan gamit ang mga makabagong teknolohiya sa bukid. Magandang araw po. Ayan, napaka-informative po ng ating talakayan. Maraming salamat po, Sir Dong, sa pagpapaunlak po ninyo para i-discuss po yung climate change sa atin pong mga kababayan. Magandang araw po sa inyo at mabuhay po kayo, Sir Dong. Mainam nang maging handa ang ating mga magsasaka sa banta ng climate change o pabago-bagong klima nang masigurong maging tuloy-tuloy pa rin ang matagumpay na pagsasaka. Kailangan nating makiangkop o makibagay sa ekolohikal, sosyal at pang-ekonomiyang sistema sa pagtugon sa climate change. Ito yung tinatawag na paraang adaptation.
Isang halimbawa nito ang pagtatanim ng mga variety ng palay na matibay sa tuyot o baha. Maaari rin naman ang paraang mitigation kung saan tayong mga tao ay kumikilos upang maiwasan o mabawasan ang pangmatagalang panganib ng climate change. Isang magandang halimbawa ng mitigation ay ang epesyenteng paglalagay ng pataba sa lupa. Kaya naman, may climate change man o wala, kakayanin nating mga Pilipinong magsasaka. Kailangan lamang maging bukas tayo sa mga teknolohiyang makasasabay sa pabago-bagong klima. Palay Tanong. Tama o mali? Ang pagsusunog, paggamit ng maruming enerhiya at gasolina at sobrang paggamit ng kemikal na pataba at pestisidyo ay ilan sa mga dahilan kung bakit nararanasan ng climate change. Sagot? Tama! Palay Kaalaman. Bukod sa maaksaya ang paglalagay ng sobra-sobrang nitroheno sa palayan, alam mo bang ito ay naglalabas din ng nitrous oxide, isang uri ng greenhouse gas? Ang gas na ito ay umaangat sa himpapawid at humaharang at nag-iipon ng init ng araw bago ito umepekto sa lupa na nagiging dahilan ng abnormal na pag-iinit ng mundo. Nagkakatampuhan na naman ang magkasintahang sina Badong at Basya. Drama ni Badong ay pabago-bago ang mood nitong Basya. Minsan ay sobrang lambing, minsan naman ay saksakan ng sungit. Kaya naman ay madalas silang nagkakagirian. May topak na naman tong si Basya. Ubod ng sungit. Tinanong ko lang kung kumain na. Ang sagot ba naman sa akin malamang at alauna na. Ay nako, kung hindi ko lang mahal itong si Basya, mapupundi na ako. Nakakayamot talaga to si Badong. Alam naman niyang halos mamutla na ako sa gutom, tatanong-tanong pa. Di na lang ako pinakain agad. Nasira tuloy ang araw ko. Samantalang kaninang umaga, ang saya-saya niya, sweet na sweet at ang lambing-lambing pa. Paring Badong naman, yan ang new normal ngayon. Kumbaga sa panahon, may climate change, nagbabago-bago ang klima. Kailangan ay gawa ng paraan ng makasakay, makaangkop o kaya naman ay maiwasan ang paglala ng problema. Para sa pagsasaka lang yan ang nakararanas ng climate change. Ang dami mong alam at nai-relate mo pa sa climate change si Basya ako. Oo naman, Badong. Kagaya ng problema mo kay Basya na nagbabago ang klima. Mood pala. Ay ganyan din ang kinakaharap ng magsasaka. Sa minsan, matinding tuyot o El Nino o kaya naman mahabang pag-uulan na La Nina ay kailangan maging handa na gumamit ng mga teknolohiyang akma para sa mga kondisyong yan. Sumali ka na nga rin sa School on the Air ng Department of Agriculture nang marami kang matutunan. Nakahandang teknolohiya laban sa La Nina at El Nino. Alamin. Climate change nga ang tawag sa abnormal na pagbabago ng klima. Minsan ay sobrang tagtuyot at minsan naman ay madalas at tuloy-tuloy ang pagulan, kahit wala sa panahon. Minsan ay binabansagan itong siyam-siyam na ulan. Ang abnormal na pag-init ng panahon ay nagdudulot ng kakaunting ulan o matinding tagtuyot na tinatawag na El Nino. Kabilang sa masamang epekto ng El Nino sa palayan ay ang kakaunting mga suwi, bansot na palay, kakaunti at disiksik na mga butil na siyang humahantong sa kakarampot na ani at di maaasang kita ng mga magsasaka. Dadami at obligado ang importadong bigas. Mabuti sana kung laging sagana ang bigas sa mga inaangkatang bansa. Samantala, ang madalas at mahabang mga araw na maulan, mas maraming habagat at bagyo at mas malamig ang hangin ay tinatawag na La Nina. Magandang araw mga kamagsasaka. Ako po si Mang Fred at welcome sa ating programang Palay-Aralan sa Radyo, School on the Air program ng Department of Agriculture.
Usapang El Nino at La Nina naman po tayo ngayong araw. Usapang matinding tagtuyot na tinatawag na El Nino at matinding tagulan o tinatawag na La Nina ang tatalakayin natin. Exciting ang balitaktakan dahil kikilatisin at hihimayin natin ang mga teknolohiya sa pagpapalayan na angkop sa El Nino at La Nina. Kaya naman, tutok lang at sabay-sabay tayong matuto. Makakapanayam natin si Dr. Ricardo Orhe, isa po siya sa mga scientists ng PhilRISE. Magandang araw po, Sir Dong. Magandang araw din, Mang Fred, at sa lahat ng ating mga tagapakinig. Ayan, usapang tag-ulan at tag-init po ang pag-uusapan natin. Pero ito ay kakaibang ulan at kakaibang tag-init o tagtuyot. Pakipaliwanag nga po, Sir Dong, yung ano po ba ang pagkakaiba ng El Nino at La Nina? Unang-una, ang El Nino at La Nina, ang pinakaugat talaga nito ay yung fluctuating na o pabago-bagong temperatura sa karagatang Pasipiko, yung tinatawag na Equatorial Pacific Ocean. So habang umiinit kasi ito, tuloy-tuloy na pag-init o di kaya tuloy-tuloy na paglamig, ang katapat niya atmosphere ay ganon din, naepektuhan din. Mayroon ding tuloy-tuloy na pag-init o di kaya tuloy-tuloy na paglamig na siya namang nakaka-epekto ng klima sa iba-ibang bahagi ng mundo. So pag sinasabing El Nino, may tuloy-tuloy na pag-angat ng temperatura yan. Pag sinasabi namang La Nina, may tuloy-tuloy na pagbaba ng temperatura. So ano naman ang epekto niyan sa Pilipinas? Dito sa Pilipinas, pag sinabing El Nino ay ano yan, sobrang tagtuyot. At ang La Nina naman ay ang kabaliktaran ng El Nino ay sobrang tag-ulan. Ibig sabihin, pag panahon ng El Nino, iasahan natin yung maaring magkaroon ng kakulangan sa supply ng tubig. At panahon naman ng La Nina ay sobra-sobra, tuloy-tuloy na pag-ulan na siyang magdudulot ng baha sa iba-ibang lugar ng Pilipinas. Sir Dong, nabanggit po natin yung matinding init at palaging buhos ng ulan. Ano-ano po ba ang epekto nito sa palay kapag panahon ng El Nino o kaya panahon ng La Nina? Alin man sa dalawa ay may masamang epekto sa palay. So halimbawa, kapag panahon ng El Nino, matinding tagtuyot, so nandoon yung kakulangan sa tubig. So alam naman natin na ang palay ay nangangailangan ng maraming tubig mula sa land preparation hanggang doon sa pag-ani. So kailangan dito yung mas efficiente na paggamit ng tubig at pag-manage ng pagpapalay. Kasi kung hindi ito mapangyari, posibleng merong kalugian doon sa part ng farmer. Halimbawa, prepare na siya ng lupa, nakapag-tanim na, tapos lalabas pala na kulang na yung tubig para ma-sustain yung growth ng halaman, yung pagpatubo ng halaman hanggang sa ito ay maani. So, lalabas dyan na malulugi si farmer kasi wala siyang maaani. Dito naman sa La Nina, kung hindi ito ma-manage ng husto, maaring mababaha yung palayan at maabunda na yung palayan, wala talaga siyang ma-produce, maani, na siyang, siyempre wala din siyang kikitain. So, alin man sa dalawa ay kailangang i-manage o paghandaan upang walang masamang negatibong epekto doon sa kabuhayan ng ating mga magsasaka. Ayun! So talagang mahirap talagang i-manage kapag kalikasan ng problema. Doon po sa ganyang sitwasyon, Sir Dong, may nakahanda ba tayong teknolohiya sa pag-adapt sa El Nino o kaya sa La Nina? Opo, Mang Fred. Kasama po ito sa mga teknolohiya, mga dinidevelop naming teknolohiya upang malabanan itong epekto ng El Nino at La Nina. So, number one dito sa mga recommendations namin ay mag-diversify, mag-practice noong tinatawag na palayamanan, diversified system ng rice-based farming. So halimbawa, pag merong El Nino, baka risky na masyado para sa ating mga magsasaka na magtanim ng palay. So pwede nilang ipagpaliban muna. Magtanim na lang muna sila ng mga
high-value crops or short-duration crops. Specific sa El Nino, meron na tayong mga drought-tolerant rice varieties kung sa palay, mga early maturing rice varieties. So, meron ding water-saving technologies. Ibig sabihin, pag i-adapt ito ng ating mga magsasaka, hindi masyadong maraming tubig ang kinakailangan. Halimbawa, itong alternate wetting and drying na kung saan ang pagpalay ay hindi kailangang palaging babad sa tubig ang bukid. So nakakatipid ito ng tubig kumpara doon sa continuous flooding. So kung sakali namang ipagpaliban natin muna ang pagtatanim ng palay at magtatanim muna tayo ng mga vegetables or mga short duration crops, meron tayong mga efficient irrigation system. May na-develop ang PhilRice itong capillary irrigation system na napakatipid ang paggamit ng tubig doon sa mga gulayan o mga short duration crops. Pero hindi masyadong pangmalakihan na area. Sa mga panahon na continuous yung paggamit ng water pump, kasi pag panahon ng tagtuyot, kailangan suplementahan natin yung tubig na galing sa National Irrigation System. Kaya mahalaga na may shallow tube wells tayo katabi doon sa bukid na pwede pang mapagkuhan ng tubig. So kung aasa tayo sa mga irrigation pumps na pinapatakbo ng gasolina, gagastos ng malaki ang farmer. So meron na rin na-develop ang engineering division ng PhilRice, yung tinatawag na rice hull gasifier pump system na ang irrigation pump ay pinapatakbo ng makina na ang fuel ay rice hull. So mga iba pang alternative sources ng energy sa pagpatubig, kagaya ng paggamit ng windmill sa mga lugar na sadyang malalakas yung hangin. Panahon kasi ng summer or tagtuyo, usually may kasabayan na mahangin, windy condition na pwede nating i-harness yung wind energy para patakbuhin yung pump na siya namang magbomba ng tubig para sa ating mga palayan. Sa panahon naman ng La Nina o yung sobra-sobrang o tuloy-tuloy na pag-ulan, merong mga water submergence tolerant rice varieties na kahit sila ay mababad ng tubig ng mga isang linggo, basta nasa vegetative stage, ay pwede pa ito makarecover at wala pong decline doon sa expected na ani. Consider ng ating magsasaka yung pag-ipon ng tubig sa panahon ng tuloy-tuloy na pag-ulan o yung paggamit ng mga water harvesting ponds. Kasi magagamit din nila ito paglipas ng La Nina, panahon na may pangangailangan ng tubig, magagamit nila ang naiipon na tubig. Dito naman sa naiipong tubig, marami nang pwedeng gagawin para magkaroon ng karagdagang income. Pwede silang maglagay ng tilapia o anumang mga freshwater fish. Sa pagpapalay naman, panahon ng La Nina, siguraduhin lang na maayos yung mga daluyan ng tubig para ma-manage ng gusto yung tubig ulan. Pwede na rin mag-rice duct. Ibig sabihin, doon sa rice fields, pwede tayong mag-integrate ng itik. So walang additional area, kundi yun lang area ng field, rice field, doon natin i-introduce yung itik. So may mga teknolohiya pong dito, mga guides kung paano gagawin ito, maging ang mga floating gardens, ito ay sa mga lugar na kung naging hindi productive dahil palaging may naipon ng tubig. Ngunit dito sa floating gardens, pwede tayong magtanim ng mga gulay habang nag-raise tayo ng tilapia na siya na rin pwedeng source ng pagkain ng households or karagdagang income ng household. Ayun, napakarami po pala, Sir Dong, ang pwedeng gawin ng ating mga kababayan. Sir Dong, nagka-interest lang po ako doon sa sinabi nyo na rice hull gasifier system. Saan kaya makakabili yung katulad namin na magsasaka? Unang-una, Mang Fred, makipag-ugnayan sa engineering division ng PhilRice. So, maaring wala pa masyado itong cooperating manufacturers. Pero sa mga magsasaka na interested, pwedeng makipag-ugnayan doon sa
PhilRice Tech Center kasi pwede naming i-cater yung ganon, pwedeng i-fabricate muna dito sa shop namin kung may gustong bibili ng teknolohiya na ito, ang rice hull gasifier pump system. Ayun, pwede palang magtanong tungkol sa Rice Hull Gasifier Pump System sa text center ng PhilRice. Palagi nga po kaming nagte-text dyan Para sa mga kababayan na gustong bumili ng makinarya, pwede po pala silang magtanong sa number ng PhilRice, yung 0917-111-7423. Sir Dong, pahabol na tanong, kasi nung nakaraang taniman ay tag-ulan. Marami yung mga magsasaka na katulad namin na hindi makapagpapatuyo ng palay at sobrang baba ng presyo ng palay. Meron po ba tayong teknolohiya sa ganong sitwasyon po na mag-aani at malakas ang ulan? May makinarya po ba na pinopromote ang PhilRice para sa pagpapatuyo naman ng ani? Yeah, maganda na tanong mo yan, Mang Fred. Talagang pinopromote natin ngayon yung mechanical drying. Mahirap nang umasa ngayon sa sun drying o yung pagpapatuyo ng palay gamit ang init ng araw. Kasi maaring mainit ngayong oras na ito, pero maya-maya biglang bubuhos ang malakas na ulan. So sayang yung palay na pinaghirapan natin ng ilang buwan, sinisira lang ng isang buhos ng ulan. So, meron tayong mga tinatawag na mechanical dryers. Actually, hindi lang PhilRice, kundi may pati mga ibang ahensya ng gobyerno ay may mga na-develop ng mechanical dryers. Pero dito sa PhilRice, meron tayong flatbed dryer na ang kapasidad ay 6 tons sa isang subuan na pwedeng matuyo yung palay sa loob ng 6 hanggang 8 oras. So meron din yung reversible dryer, ganon din ang kapasidad. Itong mga ito ay pwedeng i-recommend namin sa mga kooperatiba. Pwedeng bumili ang kooperatiba nito para mapakinangan din ng mga miyembro. Pero sa mga individual farmer na interested, ganon din uli, makipag-ugnayan din lang kasi sa ngayon hindi ko memorize yung mga kung saan itong mga cooperating manufacturers natin sa teknolohiyang ito, kundi makipag-ugnayan din uli gamit ang PhilRice Tech Center. Ayun, napakaganda po ng usapan natin kasama si Sir Dong. Baka may mga dagdag pa po kayong mensahe para sa ating mga kababayan tungkol po sa ating napag-usapan. Ngayong may climate change, siguro advice ko sa ating mga magsasaka, Mang Fred, ay alamin nila yung kondisyon ng panahon sa mga susunod na araw o buwan. So, nandyan ang ating pag-asa sa mga may access ng internet, may mga advisories usually doon at nakikita nila kung may parating na El Nino o may parating na La Nina. Usually El Nino ang tinitingnan dito at ine-expect na after daw ng El Nino ay may kasunod na La Nina. So mahalaga yung impormasyon na makuha doon. Minomonitor bago ma-declare na may El Nino sa Pilipinas ay matagal nang pinagmanmanan yan ng ating pag-asa. Dito, nakakatulong ito upang mapaghandaan ang mga phenomenon na ito. Napakagandang advice po, mag-monitor muna ng panahon. Sabi pa nga po ni Sir Dong kailangang mapaghandaan. Kaya gamitin po natin mga teknolohiya natin ngayon para ma-forecast natin kung ano po yung mangyayari sa susunod na buwan sa ating panahon. Palay-aralan. Oras naman para palaywakin natin ang ating kaalaman. Taong 1997 hanggang 1998 nang maranasan ang pinakamatinding hagupit ng El Nino kung saan lubhang nakaltasan ang ani ng ating mga magsasaka. Ito naman ang ating agri-tanong ngayong linggo. Yan, sa ating mga magsasaka, sagutin natin ang agri-tanong na ito. Tama o mali? Ang La Nina ay ang abnormal na paglamig ng karagatang Atlantiko? Sige, I'll give you 5 seconds to think kung tama ba o mali. Ang La Nina ay ang abnormal na paglamig ng karagatang Atlantiko. Okay, time is up. Ang sagot ay mali. So, ang La Nina ay ang abnormal na paglamig ng karagatang Pasipiko. Walang kinalaman ang Atlantiko sa La Nina. Okay, maraming salamat PhilRice bilang content developer
ng SOA SRA. So naipaliwanag sa atin ngayong linggo ang katuturan ng climate change sa ating buhay. Naintindihan natin ang kaugnayan ng greenhouse effect, global warming at climate change sa isa't isa. Nalaman din natin ang iba't ibang paraan ng pamamahala at pakikibagay sa climate change, yung tinatawag nating adaptation at mitigation. Naipaliwanag din ang pagkakaiba ng El Nino at La Nina. Natukoy ang iba't ibang teknolohiya ng makasabay sa hamon ng El Nino at La Nina at nabigyang halaga ang kabutihang dulot ng pagiging handa laban sa El Nino at La Nina. So isang oras na hitik na impormasyon na naman tungkol sa makabagong pagsasaka. Sa susunod na linggo naman, tatalakayin naman natin kung ano ang variety ng palay na angkop sa La Nina. Napakabilis ng oras, so maraming salamat mga ating kaugnay sa pagsusubaybay, pakikinig at pagtutok. Ito po ang inyong lingkod, Kuya Chan, na nagsasabing sabay-sabay tayo tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Marhay na aga Bicolandia, mayad na aga Catanduanes. Diyos mabalos. Maging maalab sa makabagong teknolohiya tungkol sa pagsasaka. Ating alamin kung ano ang mga dapat gawin tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Linangin ang kaalaman sa Palay-Aralan. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute at PhilRice. Matuto at mag-aral kahit nasa bahay. Makinig at manood sa 87.9 Radyo Periodiko, ATI Bicol Facebook page at ATI Bicol Sarabay YouTube channel. Tuwing Martes, alas 10 ng umaga at replay tuwing Linggo, alas 9 ng umaga. O, wala nga absent para sa tuloy-tuloy na pag-unlad sa Palay-Aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid sa probinsya ng Catanduanes.